Naghahanap ka ba ng luto sa pasta na kakaiba naman? Gawin nating resto-style ang pasta mo na mas mura at mas pinasarap. Charlie Chan Pasta with Kung Pao Sauce, dito lang sa CMT Kitchen. Tara, luto tayo! First step, lutuin ang pasta sa kumukulong tubig ayon sa packaging instruction. Siguraduhing al dente o hindi masyadong malata. I-drain at i-set aside. Sunod, magpainit lang ng sesame oil sa pan. Ito ang magbibigay ng kakaibang bango at linamnam sa ating sauce. Isunod na nating igisa ang bawang. Haluin lang hanggang maging light golden brown at lumabas na ang bango nito. Isama na rin ang sibuyas. Igisa lang hanggang sa maging translucent o lumambot na ito bago ilagay ang ating main ingredient. Sunod, ilagay na ang ating chicken breast. Mas okay itong gamitin para mas malambot at madaling kainin. Lutuin lang hanggang mag-iba ang kulay. Ngayon, ibuhos na ang ating oyster sauce. Ito ang magbibigay ng tamang alat at tamis. Isunod na ang soy sauce para sa dagdag na kulay at sarap. Haluin lang ng mabuti para manuot ang lasa sa ating manok. Mag-add na rin tayo ng paminta. Ito ang magbibigay ng balanse at dagdag na anghang sa ating sauce. Ibuhos na ang ating Kung Pao Sauce. Haluin ng mabuti hanggang sa lumapot at mag-coat na ang sarap sa ating manok. Maglagay ng 1 cup na tubig. Hayaang kumulo para mas lumabas ang lasa at lumapot ang ating sauce. Kapag kumulo na, i-add na ang peanut butter. Ito ang magpapalapot at magbibigay ng creamy nutty twist sa ating sauce. Isunod na rin ang ating Shiitake Mushrooms. Ito ang magdadala ng extra texture at umami flavor sa ating niluluto. Finally, ilagay na ang ating pasta noodles. Haluin ng mabuti hanggang ma-coat ng ating creamy sauce ang bawat strand. Ilagay na ang peanuts. Ito ang magbibigay ng perfect crunch sa bawat subo ng ating Charlie Chan style pasta. Lastly, budburan ng green onions para sa fresh na aroma at ganda ng ating plating. And there you have it! Ready to serve na ang ating homemade Charlie Chan style pasta. Wow! May request pa kayong recipe? I-comment nyo lang at baka ito na ang susunod nating lulutuin. Don't forget to subscribe and see you on my next video. Happy cooking!